Dear Miss Love, akala ko okay lang ang lahat. Ang asawa ko ay isang OFW at ang anak ko ay nasa nanay ko sa probinsya. Kasama ko sa bahay ang kapatid kong si Jenny. Pero nung makilala ko si Mark, ang nobyo niya, ay may nangyaring hindi ko inaasahan. At nung wala si Jenny, ako ang tinitikman ng boyfriend niya. Ngayon, bawat araw na kasama ko sila, pilit kong tinatago ang lihim na maaaring sumira sa aming magkapatid. Isang lihim na hindi ko alam kung paano matatapos o kung gusto ko ba batong tapusin. At sa isang gabing kamilang dalawa, may nangyaring hindi na pwedeng bawiin. Isang bawal na damdaming lalong pinapalakas ng lihim na pananabik. Ang tanong, hanggang kailan ko kayang itago ang lihim namin kay Jenny? At hanggang kailan kami kayang tangayin ng tukso bago tuluyang masira ang lahat? Ako po si Carla, 29 years old, may isawa at isang anak. Ang mister kong si Raul ay nasa South Korea nagtatrabaho bilang factory worker. Isang OFW na nagsusimikap at 3 taon na siya roon. Sa loob ng 3 taon na yon ay hindi ko nagawang magkasala. Hindi ko naisip na magkakamali ako. Ako ay nagtatrabaho sa opisina at minsan ay rumaraket sa online selling. Kasama ko sa bahay ang kapatid kong si Jenny. Dalaga pa. 23 years old pa lang. Hati kami sa lahat. Sa upa, sa kuryente, sa wifi. Para makatipid. Nung una niyang pinakilala si Mark bilang boyfriend niya, wala akong reklamo, Miss Love. Mabait naman ang binata. Magalang at mukhang seryoso sa kanya. Madalas siyang dumalaw tuwing Sabado o kaya Linggo. Minsan may dala pang pagkain. Hanggang sa nasanay na rin ako sa presensya niya sa bahay. Hanggang sa mapansin kong may mga sandaling nakakaramdam ako ng kakaiba. Kakaibang init na epekto ng nobyo niya. Si Mark ay 27 years old. Guwapo, moreno at matangkad. Isang hapon, Sabado nun, naglilinis kami ni Jenny ng bahay. Sabi niya Ate, dadaan si Mark mamaya, baka maghatid ng dinner, okay lang? Tumango lang ako habang pinupunasan ng mesa. 6:00 nung dumating siya. Nakangiti at may dalang paper bag ng pagkain. Good evening po, Ate Carla. Bati niya, sabay abot ng pagkain. Para sa inyo po, para hindi na kayo magluto. Anya pa. Salamat, Mark. Ang laking tulong nito. Sagot ko sabay balik naman sa kusina. Normal lang ang lahat. Pero habang kumakain kami sa mesa, napansin kong iba ang tingin niya kapag kausap niya ako. May kakaiba. Minsan nga nahuhuli ko siyang nakatitig, tapos iiwas. Pero pinagkibit balikat ko lang. Siguro ay kung ano-ano lang ang iniisip ko. Pagkatapos namin kumain, naupo sila ni Jenny sa may sala. Ako naman ay naghugas ng pinggan. Rinig ko ang tawanan nilang dalawa at naririnig ko rin ang boses ni Mark. Lumabas ako sandali para magpunas ng mesa. At doon ko siya muling nahuling nakatingin. Hindi kay Jenny, kundi sa akin. May kailangan ka, Mark? Tanong ko nung makita ko siya sa may kusina. Wala po ate. Tinitingnan ko lang kung baka may kailangan kayo. Mabilis niyang sagot. Wala naman akong kailangan. At kung may kailangan man ako, Mark, sigurado akong hindi mo yun kayang ibigay. Sabi ko dito. Bigla siyang nagsalita nang hindi ko inaasahan. Sigurado ka ba ate na hindi ko yun kayang ibigay? Napatingin ako sa kanya, tapos ngumiti lang to. Kinabukasan, wala akong pasok.
Maagang umalis si Jenny. Bandang hapon may kumatok. Pagbukas ko ng pinto, si Mark. Wala si Jenny dito eh, sabi ko. Oo nga ate, sinabi niya sa akin na punta na lang daw ako dito at hintayin na lang siya. Anya nang nakangiti. Pinapasok ko siya at doon nagsimula ang tensyon sa pagitan naming dalawa. Naupo siya sa may sofa, ako naman ay nagtuloy sa may kusina para magbanlaw ng mga plato. Gusto mo ng juice? Tanong ko mula sa kusina. Sige po ate, salamat. Paglapit ko sa may sala, para iabot yung inumin. Halos magdikit ang kamay namin. Hindi sinasadya, pero may kuryenteng dumaloy. Nagkatinginan kami ng ilang segundo. Sandali lang, pero parang huminto ang paligid. Agad kong binawi ang kamay ko. Ito na. Sabi ko at pilit na ngumiti. Salamat po ate. Sagot niya, pero hindi pa rin nawawala ang tingin niya sa akin. Dumating si Jenny makalipas ang ilang minuto at nawala ang tensyon. Yung tipong parang walang nangyari. Pero mula noon, hindi ko na maalis sa isip ko ang paraan ng pagtitig ni Mark. Sa mga sumunod na linggo, paulit-ulit ang ganong maliliit na eksena. Kapag dumarating siya ay wala pa si Jenny at may saglit na katahimikan sa pagitan namin. Kapag kumakain kami, parang lagi niyang alam kung saan ako uupo at palihim siyang titingin, tipid nangingiti, tapos iiwas din naman. Isang gabi matapos umalis si Mark, nilapitan ako ni Jenny. Ate, okay ba sa'yo si Mark? Tanong niya. Bakit mo naman naitanong? Sagot ko, kunwari nagtataka. Wala lang, baka kasi istorbo kami sa'yo. Hindi basta wag lang masyadong gabing-gabi na at ayos lang naman sa akin. Hindi ko nasabi sa kanya na ako ang naiilang. Naiilang kasi may nararamdaman akong hindi dapat. Naiilang kasi baka mahuli ni Jenny ang paraan kung paano kami magtitiga ng boyfriend niya. At baka mauhuli niya rin ang hindi ko maipaliwanag na kaba. Sinabi ko sa sarili ko na baka guni-guni ko lang yon. Na baka mabait lang naman si Mark, na sadyang ganun lang siya. Pero sa bawat pagdaan ng linggo, lalong tumitindi yung titigan naming dalawa. Yung titig niya. Hindi ko alam kung sinusubok niya lamang ako o sinusubok na rin ako ng sarili kong damdamin. At habang wala si Raul, habang nagtatrabaho ang asawa ko, kinikilabutan ako. Hindi dahil natatakot ako kay Mark, kundi natatakot ako sa aking sarili. Na baka anytime ay makagawa na ako ng isang pagkakamali. Mahabang araw noon sa opisina. Pagka-uwi ko, gulong-gulong isip ko sa dami ng iniwan kong trabaho. Pagbukas ko ng pinto, nakita ko si Jenny sa kusina nakangiti habang nagluluto. Ate, dumating si Mark kanina. Sabi niya, baka mag-dinner daw tayo sabay-sabay na lang tayo. Masaya niyang sabi. Pinilit kong ngumiti. Ganun ba? O sige, huwag ka na magluto ate. Kami na ni Mark bahala. Dagdag pa niya. At dumating nga si Mark na may dala-dala pang dessert. Normal lang ang takbo ng gabi. Tawanan, kwentuhan habang kumakain. Pero gaya ng dati Miss Love, hindi ko maiwasang mapansin ang mga pasimpleng sulyap ni Mark sa akin. Hindi naman nahahalata ni Jenny. Pilit kong iniiwasan at pilit kong kinukubli ang kabang nararamdaman ko sa tuwing magtatama ang mata naming dalawa. Pero hindi ko rin maiwasang hindi suklian ang mga tingin niya. Pagkatapos naming kumain, nagpaalam ako sa kanila na maaga akong matutulog. Jen, Mark, una na ako ha. Pagod na pagod ako ngayong araw Mauna na akong matulog. Sabi ko habang sila na may nagliligpit ng mesa. Sa totoo lang, gusto ko ring lumayo. Gusto kong iwasan ang kahit anong pagkakataong muling magkatagpo ang mata namin ni Mark. Pumasok na ako sa kwarto at humiga, pero hindi naman ako dinalaw ng antok. Nakatingin lang ako sa may kisame, nakikinig at nakatitig sa tahimik na tunog ng bentilador.
Tumawag na ako sa anak ko, pati na rin sa asawa ko, pero hindi pa rin ako makatulog. Isang oras pa ang lumipas, narinig ko ang mahihinang yabag sa pasilyo. Pati na rin ang boses ni Jenny. Nagbubulungan at tila masayang masaya. Naroon din ang boses ni Mark. Hindi ko naiintindihan ang sinasabi nila pero halata ang tawanan. Ilang sandali pa, sumara ang pintuan ng kwarto ni Jenny. Pagkatapos tumahimik, akala ko tapos na yung gabi hanggang sa may marinig akong kakaiba. Mahina lamang nung una, parang paghinga, parang may gumagalaw sa kama. Pinilit kong huwag makinig, pero mas lalong umaalingaw-ngaw ang bawat tunog. May mga halakhak na sinisikil, may mga bulong na hindi ko marinig ng buo, at alam na alam ko kung ano ang nangyayari. Napapikit ako ng mariin, pilit tinatakpan ng unan ang tenga, pero hindi ko na kayang itanggi ang naririnig ko. Unti-unting kumakabog ang dibdib ko, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa kakaibang kirot na may halong init. Kirot dahil naalala ko ang asawa ko, na 3 taon ko nang hindi nakakasalo. At init dahil may kung ano akong naramdaman na hindi ko maipaliwanag. Para bang naiinggit ako. At bakit naman ako maiinggit? At may tanong sa isip ko na sana ako din, kahit isang beses lang. Napaupo ako sa kama, nakayakap sa unan. Pinakinggan ko palalo ang katahimikan sa kabilang kwarto, na para bang bawat tawa, bawat mahihinang paghinga ay nagpapabigat naman sa akin. Napailing ako at pinilit ang sarili kong humiga ulit. Carla, tigilan mo nga to, bulong ko sa sarili ko. Pero habang pinipilit kong matulog, lalo lang kumakabog ang dibdib ko. Hindi ko alam kung ilang minuto o oras ang lumipas bago tumahimik ang lahat. Nasa pagitan ako ng antok at gising nang marinig kong bumukas ang pinto ng kwarto ni Jenny. Mayabag na dumaan sa pasilyo. Mabagal ang kilos, para bang ayaw gumawa ng ingay. Dahan-dahang bumukas ang pinto ng sala, tapos muling sumara. Siguro si Mark ay umuwi na. Pinilit kong manatiling nakahiga, nakabikit, kunwari tulog. Pero habang naririnig ko ang yabag na papalayo, hindi ko maiwasang mag-isip kung lumingon ba siya sa pintuan ko. Kung naiisip ba niya ako habang may nangyayari sa kanila. Kung napansin ba niya kanina na hindi ako mapakali habang magkasama kaming 3 sa mesa. Kinabukasan, habang nag-aalmusal kami, parang walang nangyari. Nakangiti si Jenny, masayang nagkukwento tungkol sa plano nila ni Mark sa susunod na linggo. Ako naman, tahimik lang, nakikinig pero hindi nagsasalita. Ate, okay ka lang? Parang tulala ka yata. Tanong ni Jenny. Wala. Siguro napagod lang talaga ako sa trabaho. Palusot ko. Pero ang totoo, hindi trabaho ang nasa isip ko. Ang totoo, iniisip ko yung ingay nila kagabi. Iniisip ko kung bakit ganun ang naging pakiramdam ko. At kung bakit tila naghahangad ako na ako rin. Sa bawat tingin ni Mark, para akong lalong nadadarang sa tukso. Ilang linggo na rin mula nung gabing narinig ko ang nangyari kina Jenny at Mark. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan ang pakiramdam ng selos na hindi ko kayang ipaliwanag. Pilot kong tinatanggi sa sarili ko pero tuwing dumadalaw si Mark, lagi akong naiilang. Linggo ng hapon, maagang umalis si Jenny para bumili ng gamit at makipagkita sa kaibigan niya. Ate, baka gabihin ako kasama ko si Liza mamaya Sabi niya bago lumabas. Tumango lang ako. Wala akong idea na dadaan pala doon ang nobyo niya. Pasado 5:00 nung kumatok si Mark. May dalang prutas. Magandang hapon, Ate Carla. Sabi ni Jenny, nasa bahay ka lang. Pasensya ka na kung naistorbo kita. Wala yun. Halika, pasok ka. Sagot ko at pilit na kinalma ang boses. Pero wala naman si Jenny, baka hinahanap mo. Alam ko ho, sinabi niya rin na baka gabihin siya. Namiss ko lang kayo Biro niya at may tipid ng ngiti.
Ah, talaga? Bolero? Umupo siya sa may sofa habang nag-aayos naman ako ng dala niyang prutas sa kusina. Matagal na rin palang wala si Kuya Raul, no ate? Tanong niya. Oo bakit? Sagot ko nang hindi lumilingon. Delikado yata yun. Baka may manligaw sa inyo. Sagot niya na may halakhak. Napahinto ako sandali. Pilit na pinapanatili ang boses na normal. Mark, malabo akong maligawan dito. Sus, imposible ate. Ang ganda mo kaya at ang sexy. Shh, huwag kang ganyan. Baka mamaya may makarinig kung ano pang isipin. Wala namang makakarinig ate. Tsaka nagsasabi lang naman ako ng totoo. Anya, pero ramdam ko sa tono niya na may ibig sabihin yun. Lumapit siya sa may kusina. Alam mo ate, kung andito lang si Kuya Raul, ang sarap-sarap siguro ng buhay niya. May asawang mabait, maganda, plus pa yung kaseksihan. Tumigil ka nga Mark, baka maniwala niyan ako sa'yo. Biro kong pilit para pagtakpan ng kaba. Hindi ka pa natutuwa, compliment yun. Sagot niya habang nakatingin ng diretsyo. Nagkatinginan kami sandali, pero ako nang umiwas. Puro ka talaga biro. Hindi naman ako nagbibiro Bulong niya, sabay kuha ng tuwalya para punasan ang kamay kong basa. Hindi ko alam kung bakit hinayaan ko lang. Mark, mahinang tawag ko na para bang babala. Bakit ate Carla? Bawal ba akong humanga? Tanong niya na nakangiting parang bata. Hindi naman ibig sabihin may masama akong balak sa'yo. Kung wala, tigilan mo bago may makakita. Sagot ko. Pero hindi ko mabura ang kakaibang kilig na dumaloy sa dibdib ko. Umupo kami sa may mesa. Kumain kami ng prutas. Ramdam ko yung bawat lapit niya. Paminsan-minsan ay humahabol siya ng tingin sa akin at tipid nangingiti. Alam mo ate, sabi niya habang nagbabalat ng orange. Unang kita ko pa lang sa'yo nun. Nagandahan na talaga ako sa'yo. Kahit girlfriend ko ang kapatid mo, iba pa rin yung attraction na naramdaman ko sa'yo. Hoy Mark, ano ka ba? Huwag kang magbiro ng ganyan. Paano kung seryoso ko? Mabilis niyang balik, sabay tingin na parang hinahamon ako. Hindi ko alam kung anong sumapi sa akin ng oras na yon pero isang parte sa utak ko ang nagsasabing patulan ko na siya. Pero hindi. Pinilit ko pa rin na maging tama. Hindi mo dapat sinasabi yan. Kapatid ko si Jenny. Girlfriend mo siya. Alam ko, sagot niya. Nakasandal at nakangiti. Pero minsan, hindi mo mapipili kung kanino ka pwedeng humanga. Tumayo ako para ayusin ang pinggan. Pero bigla siyang sumunod at hinawakan ang kamay ko. Hindi naman mahigpit, pero sapat para mapatigil ako. Relax lang ate. Wala naman akong gagawin sa'yo Bulong niya. At kung meron man, wala namang makakaalam. Anya pa. Alam kong nangungulila ka na rin kay Kuya Raul. Bakit hindi mo pagbigyan ng sarili mo? Hindi naman nila malalaman Sa totoo lang, mahilig ako sa babaeng may asawa na. Bukod sa may thrill, may excitement pa. At mas may alam ang may asawa na. Napalunok ako noon, Miss Love. Bitawan mo nga ako, Mark. Bumitaw siya agad. Pero hindi inalis ang tingin. Sige, bibitawan kita. Pero aminado ka rin, di ba? Nararamdaman mo yung nararamdaman ko kapag nagkakatitigan tayong dalawa. Hindi totoo yan. Mabilis kong tanggi. Kahit alam kong hindi ako kapanipaniwala. Kung wala kang nararamdaman, dahan-dahan niyang sabi, bakit lagi kang nakatitig sa akin? Hindi ko nasagot ang tanong niyang yun. Kasi totoo. Bumilis pa nga yung tibok ng puso ko. Hindi dahil sa natakot ako, kundi dahil sa tukso. Tahimik kaming nakatayo ng ilang segundo sa loob bago siya ngumiti at umatras. O sige ate, wala akong gagawin na ayaw mo. Pero aaminin ko lang, mahirap magpigil. Mark, please. Umalis ka na. Mahina akong sabi, hindi galit ang tono. Para ba akong nag-aalangan? Kung yan ang gusto mo, susundin kita. Pero bago siya tuluyang lumabas, sumilip pa siya sa may pintuan. Pero isipin mo, minsan,
may mga bagay na mas masarap dahil bawal. Iniwan niya akong nakatayo sa may kusina. Hawak yung basang towel at nanginginig, hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa halong kaba at kilig. Hindi pa man may nangyayari, pero alam kong nagsimula na ang hindi ko mapipigilang pagkadulas ko sa tukso. Kinagabihan dumating si Jenny at masayang nagkwento. Pinilit kong umiti at makinig, pero ang utak ko ay abala pa rin sa huling sinabi ng boyfriend niya. At doon ko napagtanto. Hindi na ako basta naiinggit sa naririnig ko sa tuwing may nangyayari sa kanila. Ako mismo, hinihila na ng tukso, at si Mark, siya ang unang humila sa akin papunta roon. Hindi ko akalaing sisiputin pa ako ni Mark kinabukasan. Akala ko hindi na siya magpapakita. Pero parang sinadya niya ulit. Dahil dumating siya habang wala si Jenny. Dala-dala ang paborito kong kape na parang walang nangyari sa pagitan namin kahapon. Wala si Jenny, sabi ko agad. Seryosong tono. Alam ko. Sagot niya nang nakangiti. Para sa'yo to ate. Alam kong mahilig ka rito eh. Pilit kong pinanatiling normal ang usapan habang inabot niyang inumin sa akin. Pero ramdam ko, pareho kaming nag-aalala na baka may makakita o makarinig. Sinubukan kong iwasan ang mga tingin niya, pero palaging may dulas ang bibig niya. Grabe ka naman, parang ayaw mo akong makita ah. Alam ko namang hinihintay mo rin ako. Mark, pwede ba? Huwag kang maingay. Sagot ko na halos pabulong. Baka may makarinig. Huwag mong gawing biro lahat. Hindi ako nagbibiro, sabi niya, at dahan-dahang nilapit ang mukha niya. Ate, alam mo bang matagal ko na itong gustong sabihin sa'yo? Gusto mo bang ako muna? Habang wala si Kuya Raul. Mag-iingat naman ako eh. Tayo. Ramdam ko yung mabilis na tibok ng puso ko. Alam kong kasalanan to sa asawa ko, kapatid ko, pamilya ko. Pero biglang nawala nang marinig ko yung sinabi niyang, pasasayin kita. Yung sayang magugustuhan mo ate. Nakatitig siya sa akin at naghihintay ng sagot ko. Hindi ko na alam kung anong tama. Mark, please. Sabi ko pero hindi naman ako lumayo. Kung talagang ayaw mo, ngayon din lalabas ako. Sagot niya na hindi bumibitaw ng tingin sa akin. Pero wag mo akong titigil ng ganyan ate, dahil hindi mo ako maloloko. Walang salita. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ko. Napapikit ako at hindi siya tinulak. Para na kaming may sariling mundo. Tahimik ang paligid, pero parang may kulog sa dibdib ko. Unti-unti niyang nilapit ang labi niya sa akin. At sa isang iglap, wala nang nakapigil. Hindi na to basta tukso na lang. Naramdaman ko ng init ng katawan niya. Ang bigat ng kanyang bisig sa bewang ko. Hindi ko alam kung paano kami napunta sa kwarto. Hindi ko alam kung paano nawala ang lahat ng takot. Basta ang alam ko lang, hindi na ako bumitaw. Walang kailangang sabihin. Wala nang pwede ba to? O mali to. Naghalo na ang kaba at pananabik habang naririnig ko ang mahina niyang bulong na, ang ganda-ganda mo talaga Ate Carla. Ang sexy mo. Bakit ba ngayon lang kita nakilala? Promise, walang makakaalam, lalo ng asawa at kapatid mo. Hayaan mong punan ko ang kalungkutan mong hindi pinupunan ng asawa mo. Ako muna ate, habang wala siya. Bumagsak kami sa kwarto namin ni Raul. At doon, isa-isa niyang kinalas ang lahat sa akin. At dahil sa kasabikan ko, dahil sa wala ang asawa ko, nangyari ang hindi dapat. Saksi ang 4 na sulok ng kwarto namin kung paano kami nagtampisaw ni Mark sa isang bawal na relasyon. Masarap talaga. At kahit alam kong bawal, ginawa ko pa rin. Dahil ng mga oras na yun, Miss Love, mas matimbang ang sarap kesa sa konsensya. Nagtagal iyon ng higit sa dapat. At nang matapos, pareho kaming tahimik. Wala kaming magawa kundi ayusin ang sarili at magkunwaring walang nangyari. Ramdam ko yung bigat ng ginawa namin, pero mas ramdam ko yung init
na iniwan nito sa akin. Hindi ko alam kung anong mangyayari bukas, sabi niya habang inaayos ang polo niya. Pero hindi ko to pagsisisihan. Mark, walang nangyari, naiintindihan mo ba? Matigas kong sabi, nanginginig ang boses ko. Ngumiti siya, parang alam niyang hindi ko rin kaya ang salitang binitawan ko. Kung kaya mong kalimutan, kaya ko rin ate. Pero sigurado ka bang gusto mo talagang kalimutan? Pagkaalis niya, nakaupo na lang ako sa kama. Napatitig tuloy ako sa sahig. Hindi ko alam kung matatakot ba ako o malulunod sa sarili kong damdamin. Kinagabihan, dumating si Jenny. Masaya at walang kaalam-alam. Ate, tumaan dito si Mark kanina, di ba? Sabi niya. Napangiti ako. Pero ramdam ko ang panginginig ng labi ko. Oo. Dumaan siya sandali, may inabot lang. Habang nakatingin ako sa kapatid ko, Miss Love, ramdam ko yung kirot at saya na magkasabay. Paano ba kung malaman niya? Paano kung mahuli niya kami? Pero sa ilalim ng lahat ng takot na iyon, isang bagay lang ang malinaw. Nahanapin ko ulit ang pakiramdam na iyon. At doon ko naintindihan, hindi na babalik sa dati ang lahat. Pagkalipas ng ilang linggo, halos wala lang ang lahat. Dumadalaw pa rin si Mark. Nag-uusap-usap kami, nagtatawanan sa iisang mesa na para bang walang nangyari sa pagitan naming dalawa. Pero sa likod ng bawat biro niya, may lihim na sinisingaw. Hindi ko maiwasang mapatingin kay Mark tuwing binabanggit siya ni Jenny. At tuwing napapatingin din siya sa akin, mabilis niyang binabaling ang tingin na para bang walang nangyari. Pero para sa aming dalawa, alam namin ang totoo. Minsan habang naguhugas ako ng pinggan, lumapit si Jenny at mahigpit ako niyakap mula sa likod. Ate, salamat ha. Ang swerte ko kasi may karamay ako palagi. Sabi niya. Halos mahulog ang hawak kong baso. Sa naramdaman kong konsensya. Si Mark ay naging mas maingat. Hindi na siya dumadaan pag wala si Jenny. Hindi rin siya nagsisend ng mensahe. Gabi-gabi, habang nakahiga ako, iniisip ko kung paano ba matatapos ang ganitong kalokohan. Hindi ito pwedeng tumagal. Hindi pwedeng may makaalam. Pero mas hindi ko maipaliwanag kung bakit sa bawat araw na lumilipas, mas lalo kong hinahanap ang bawal na pakiramdam na yon. Isang gabi, nakatanggap ako ng maikling mensahe mula kay Mark. Ate, baka pwede ka pa. Hindi kasi kita makalimutan. Matagal bago ko dinilit ang mensahe niya. At sa huling pagkakataon, bago ko pinikit ang aking mga mata, isang tanong lang ang hindi ko matanggal sa isip ko. Hanggang kailan ko kakayaning itago ang lahat ng ito kay Jenny? At hanggang kailan ko kakayaning itago ito sa pagbahagi ng inyong kwento sa aming programa, paano ko ba maiiwasan? Miss Carla, kung nag-umpisa na kami inyong payo, alam nyo kung ano ang tama, kung ano ang makakabuti, at sana'y mabigyan nyo sundin mo ang tama, pati na rin ang inyong isipin mo ang iyong pamilya, hindi lamang ang iyong kapatid, kundi ang iyong anak, at ito, ang iyong asawa na nasa abroad. Secret confession. Mas pipiliin mo pa ba ang masarap na bawal kesa ang sarili mong pamilya? Maraming salamat po sa lahat po ng nakikinig sa aming channel. Muli, ako po ang inyong lingkod, Miss Love. At sa lahat po ng nais magkomento at magpayo sa istorya ng ating letter sender, mag-comment lang po down below. Pwede ba kitang tanungin, Nina? Huwag ka sanang magagalit.
Napakunot ang noo ko. Ano ho yun, Mang Tonyo? Gusto mo bang mapadali ang pagbabayad niyo? Baka pwede nating ayusin to sa ibang paraan. Ho? Anong ibig niyang sabihin? Isang gabi lang, Nina. Wala ka ng utang. At kung gugustuhin mo, baka makatulong pa ako sa inyo buwan-buwan. Magandang offer na ang binibigay ko sa'yo, Iha. Kaya nasa sayo na kung tatanggapin mo. Lalo na ngayon, walang trabaho ang mister mo. At pwedeng-pwede ko kayong palayasin dahil sa 3 buwan yung utang sa renta. Kaya mamili ka. Isang gabi, sa kama kasama ko at bayad na ang ilang buwan yung renta. O mananatili kang matigas kahit pulutin na kayo sa kangkungan. Dahil sa sunod-sunod na problema, napilitan akong patulan ang matandang may-ari ng inuupahan naming bahay na hindi naman naiiba sa mister ko. At kasabay nun ay ang pagkasira ng aking pamilya, naming mag-asawa. Ilang pagsubok pa ba ang dapat harapin upang mas maging matibay ang pagsasama ng isang pamilya? Kasama ba sa pagsubok na ito ang ibenta, pati na ang aking dangal? Naway magustuhan niyo po ang aking kwento at makapulutan ninyo ng aral. Ako nga po pala si Nina, 32 anyos. May isang anak na lalaki, si Miko na 7 taon na ngayon. Ang asawa ko naman ay si Ronald, isang karpintero. Sa totoo lang, hindi kami mayaman. Pero dati ay nakakaraos naman kami. Hanggang sa dumating yung mga panahong parang lahat na lang ng problema, sabay-sabay na bumagsak sa amin. Una, nawalan ng proyekto si Ronald. Matagal siyang walang raket. Halos 3 buwan din yun. Pangalawa, biglang nagkasakit ang anak namin. Sunod-sunod ang gastos, pang-test, gamot, ospital. Wala kaming ipon. Lahat ng naitabi ko naubos. Ilang beses akong lumapit nun, Miss Love, sa mga kamag-anak ko. Pero puro paasa lang. Pasensya ka na, wala rin kami. Yun ang palaging sinasabi nila. Walang nagpahiram, walang tumulong. Hanggang isang araw, lumapit sa akin si Mang Tonyo, ang landlord namin. Matanda na siya. Nasa 50 siguro. Biyudo at kilalang may kaya sa lugar namin. Pinatawag niya ako sa bahay niya para raw pag-usapan ang 3 buwang pagkakautang namin sa renta. Nina, alam mo naman na hindi ako naniningil agad-agad. Pero 3 buwan na iha kayong delayed. Sabi niya habang nakaupo siya sa may sofa. Ako naman ay nakatayo sa harapan niya. Pasensya na po, Mang Tonyo. Sunod-sunod ho yung problema eh. Nagkasakit pa si Miko. Wala pa ring trabaho si Roland. Pero babayaran naman ho namin kayo eh. Pangako ko po yan. Sagot ko na halos naiiyak na rin dahil sa hiya. Tumahimik siya saglit. Tinignan niya ako mula ulo hanggang paa. Ramdam ko yung mga titig niya. Parang nanunuot sa balat. Parang may kung anong iniisip na hindi niya agad masabi. Hanggang sa nagsalita siya. Pwede ba kitang tanungin, Nina? Huwag kang magagalit, ha? Napakunot ang noo ko noon, Miss Love. Ano ho yun, Mang Tonyo? Gusto mo bang mapadali ang pagbabayad ninyo? Baka pwede nating ayusin to sa ibang paraan. Ho? Hindi ko agad naintindihan ang ibig niyang sabihin. Pero nang makita ko ang tingin niya, doon ko na nakuha ang ibang ibig niyang sabihin. Isang gabi lang, Nina. Wala ka ng utang. At kung gugustuhin mo pa nga, baka makatulong pa ako sa inyo buwan-buwan. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nadigas talaga yung katawan ko. Nanlamig,
Napahiya, nainis, pero higit sa lahat, natakot ako. Hindi ko ho alam yung sasabihin ko, Mang Tonyo. Mahinang sagot ko. Hindi ko siya matingnan sa mata. Asawa ho ako ni Roland. Ang namatay niyong asawa ay tiyahin ng asawa ko. Hindi ho naiiba sa inyo ang asawa ko, Mang Tonyo. Huwag mo na akong tawagin na Mang. Sabat niya, Tonyo na lang. Hindi ako sumagot. Tumayo na lang ako at nagpaalam. Pero pag uwi ko ng bahay, hindi ko napigilang maiyak. Gusto kong magalit. Gusto kong sumigaw. Ano bang gagawin ko? Wala naman akong ibang makapitan. Si Roland nasa bahay, natutulog, walang trabaho. Hindi ko rin naman siya masisisi. Nakakarakit naman paminsan-minsan pero hindi sapat sa pang-araw-araw naming gastusin. Kinabukasan, dumating ang disconnection notice sa kuryente. 2 araw na lang mapuputulan na kami. Tinignan ko ang anak ko habang natutulog. Hinawakan ko ang noo niya. Medyo mainit pa rin. Naiiyak ako. At doon ako napilitang bumalik kay Mang Tonyo. Paig na ho ako. Yun lang ang nasabi ko nung bumalik ako sa bahay niya kinagabihan. Hindi ko na siya tiningnan. Hindi ko na rin inintay o inantay ang reaksyon niya. Tahimik lang siya habang pinapapasok ako sa loob ng bahay niya. Nakahanda ng lahat. Parang alam niyang babalik ako. May alak sa lamesa, may pagkain, pero wala akong kagana-ganang kumain. Gusto mo ba ng may inom? Tanong niya. Humiling ako. Lumapit siya sa akin at pinatong ang kamay niya sa balikat ko. Huwag kang matakot, Iha. Ayoko namang pilitan ka pero salamat at pinagbigyan mo ko. Salamat sa tiwala. Hindi ko alam kung tiwala nga bang tawag doon o mas tamang sabihin na desperasyon. At nang gabing yun, nabura ang mga pangakong binitawan ko sa asawa ko sa harap ng altar. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko noon nung magsimula ang matandang kalasin ang lahat sa akin. Naawa ko ng sarili ko, Miss Love. Dahil hindi ko talaga akalain na kaya kong maibigay ang sarili ko sa isang taong hindi ko naman asawa. At matanda pa. Masyadong mapusok ang matandang yun. Dahil hindi lang niya ako sa kwarto niya tinikman. Pinalabas pa niya ako nun sa may sala, sa may sofa, sa kusina, at sa huli, sa loob ng banyo. Gigil na gigil ang matandang yun, na para bang kay tagal na walang pumuno sa pangangailangan niya. Hindi ako makatingin sa asawa ko. Tulog siya. Umupo ako sa gilid ng kama. Hawak ang sobre na may laman, na tama lang pambayad ng renta, ng kuryente, at kaunting sobra para sa gamot ni Miko. Pero ang kabayaran naman nun ay ang aking sarili. Simula nung gabing yun, parang hindi na ako makahinga ng normal. Sa bawat tingin ko sa asawa ko, pakiramdam ko tinutusok ako ng konsensya. Han, salamat ha. At nabayaran yung kuryente. Ala ko talaga mapuputulan na tayo eh. Nakangiting sabi ng asawa ko. Tumango lang ako. Oo, may nahiram kasi akong konti kay Ate Lorna. Swerte talaga natin sa ate mo, no? Lagi kanyang tinutulungan, kaya pasalamat talaga tayo sa kanya. Hindi ko siya masagot noon. Lalo lang akong naiiyak sa loob-loob ko. Hindi ko masabi sa kanya na yung pera ay galing sa sarili kong katawan. Sa gabing binenta ko ang dignidad ko. Lumipas ang mga araw. Akala ko tapos ng lahat. Akala ko isang beses lang, pero hindi pala. Nag-text si Mang Tonyo. Iha. Pero pinilit kong huwag sagutin. Binaliwala ko. Pangalawa, pangatlong mensahe, hanggang sa may kasunod siyang sinabi. Alam mo bang nagpapaalis ako ng tenant? Lalo na sa mga hindi marunong lumingon sa utang na loob.
Parang biglang nanginig ang kalamnan ko noon. Naramdaman ko na gusto niya na naman na maulit ang nangyari. Gusto niya ulit ang kapalit. Gusto niya ulit akong gamitin. Gabi na nang sabihin ko sa asawa ko na lalabas lang ako sandali. Kunwari may pupuntahan lang na kaibigan. Baka gabihin ka ha? Sabi niya habang pinapalitan ng bagong damit si Miko. Medyo okay na siya, kaya salamat talaga kay Lord. Tumango lang ako, sabay iwas ng tingin. Pagdating sa bahay ng matanda, naroon ulit yung lamesa, yung alak, yung pagkaing mamahalin na hindi ko kayang bilhin kahit minsan. Akala ko hindi ka na darating. Sabi niya habang binubuksan ang pintuan. Ayoko na ho. Tama na to. Sagot ko agad na nanginginig pa ang boses. Wala lang akong ibang malapitan noon kaya nangyari. May inabot siyang sobre. Mas makapal pa kaysa nung una. Para yan sa anak mo. Tsaka sa inyo na rin. Gusto ko lang makasiguro na hindi mo ako kakalimutan. Tsaka huwag kang mag-alala, iha. Hindi ko ipagsasabi kahit kanino. Lihim natin to. Hindi ko na pinansin ang sinabi niya. Nasilaw ako. Tinanggap ko agad ang sobre. At muli, may naganap sa aming dalawa. Naganap ang hindi dapat. Hindi ako umiyak ng pangalawang beses. Pero pag uwi ko, para kung walang kaluluwa. Tahimik lang akong nakaupo sa tabi ng asawa ko habang nanonood to ng TV. May problema ka ba, Han? Tanong niya bigla. Napatingin ako dito. Ha? Wala? Bakit? Di ko alam. Parang ang lungkot mo yata nitong mga nakaraang araw. Hindi ka rin masyadong nagsasalita. Umidi lang ako kahit pilit. Napagod lang siguro ako. Pasensya ka na ha. Gusto ko na rin naman talagang makahanap ng permanenteng trabaho. Ayoko na rin na makita kang nahihirapan. Parang ako na yung nagiging pabigat sa'yo eh. Hindi mo naman kasalanan, Roland eh. Kinabukasan, sinurpresa ako ni Tonyo. Hindi sa bahay niya, kundi sa labas ng eskwelahan ni Miko. Hinintay niya ako habang sinusundo ko ang anak ko. Nina, tawag niya sa akin habang hawak niya ang cellphone niya. Nagustuhan mo ba yung binigay ko kahapon? Bakit ho ba kayo nandito? Mahina akong tanong habang si Miko ay nakahawak sa kamay ko. Wala lang. Gusto ko lang sabihin na kung gusto mong tuloy-tuloy ang tulong ko sa'yo, may bakante akong kwarto sa isa sa mga apartment ko. Mas maganda, mas maliwalas, libre pa. Pero syempre, alam mo nang kapalit. Tumigil ka na bang, Tonyo? Hindi ko na ho kaya. Tama na. Di tiisin mo. May kapalit ang lahat, iha. Hindi ako charity. Umalis ako kaagad noon. Halos kaladkarin ko na rin si Miko. Nang gabing yon, hindi ako makatulog. Gusto ko nang sabihin sa mister ko ang totoo. Pero natatakot ako. Paano kung iwan niya ako? Paano kung layasan niya kami ni Miko? Paano kung hindi niya ako maintindihan? Pero paano naman kung hindi? Paano kung mas piliin niya akong patawarin? Doon nagsimula ang mga tanong ko sa sarili ko. Hanggang kailan ko ba maitatago to? Hanggang kailan ko ba kakayanin? At doon nagsimula ang mga tanong sa sarili ko. Hanggang kailan ko maitatago to? Hanggang kailan ko kakayanin? Ilang araw akong hindi lumabas ng bahay. Maliban na lang pag sinusundo ko si Miko. Pinagdadasal ko na sana tigilan na ako ni Mang Tonyo. Pero alam ko, hindi ganun kadali. Kapag nasimulan mo na ang ganitong kasalanan, para ka nang nilamon o nilalamon ng buhangin. Han, sabi ni Ronald isang gabi habang nahiga kami. Nag-apply na ulit ako. May tinawagan akong kakilala ko sa construction. Baka sa susunod na linggo makabalik na ako sa trabaho. Ngumiti ako kahit pilit. Ayos yan. Sana nga matanggap ka. Para sa inyo to ni Miko. Gusto ko namang bumawi. Tumango lang ako sa kanya. Gusto ko sanang sabihin ang lahat.
ipakita sa kanya ang sugat na tinakpan ko ng pera. Pero hindi ko magawa. Natatakot pa rin ako sa kahihinatnan. Kinabukasan, may natanggap akong tawag sa hindi ko kilalang numero. "Hello?" Sabi ko. "Ako to, may problema tayo." Si Mang Tonyo. Napatayo ako sa kinauupuan. "Anong problema?" "May nakakita sa atin nung gabing huli kang pumunta at balak magsumbong sa asawa mo." Nalaglag ang cellphone ko. "Sino?" "Sinong nakakita?" Sagot ko agad pagkapulot ko. Kinakabahan ako. Hindi ko alam eh. Pero nagpadala siya ng litrato sa akin na magkasama tayong dalawa. Kung hindi raw ako magbibigay ng pera, sasabihin niya ang lahat sa asawa mo. Parang gumuho ang paligid ko, Miss Love. Anong gagawin natin, Mang Tonyo? May plano ako. Pero kailangan mo akong tulungan. Magkita tayo mamaya sa dati. Hindi na. Sabi ko na sa'yo ayoko na, diba? Tapos na. Ayoko nang makipagkita sa'yo. Gusto mo bang malaman ng asawa mong lahat? Isipin mo yung anak mo. Isipin mong mawawalan yan ng pamilya. Tumulo ang luha ko. Hindi ko na alam ang tama sa mali. Pumayag ako makipagkita, pero hindi para ulitin ang pagkakamali ko, kundi para tapusin na to. Nagsuot lang ako ng simpleng damit. Tinexto ang asawa ko na may pupuntahan lang akong kaibigan. Pagdating ko sa bahay ni Tonyo, pinagbuksan niya agad ako ng pinto at nakangiti pa. "Huwag kang mag-alala, iha, aayusin natin to. Pagkatapos nito, tapos na talaga ang problema." Gusto ko lang malaman kung sino ang nagpadala ng litrato, yun lang. Matigas kong sabi. Tumawa ang matanda. "Anong sa tingin mo? Ganun na lang yun. Akala mo ba okay na agad kapag nalaman mo kung sino? Wala akong pakialam sa nagsisend ng litrato sa akin. Wala akong pakialam kung malaman ng asawa mo ang lahat. Ang importante muna sa akin ngayon, matikman ka ulit. Alam mo bang mula nung unang beses kita nga, naangkin na hindi na ako mapalagay. Hinahanap-hanap kita, Nina. Pues hindi mo ako pag-aari." Sagot ko. "Lahat ng ginawa natin mali. At gusto ko nang tapusin. Tama na ho, Mang Tonyo. Hindi yon ganun kadali, Nina. Pagsasawaan muna kita. Kung ayaw mong." Bumukas bigla ang pinto sa likod. At may pumasok na isang lalaki. Nalaki ang mga mata ko nang makita ko ang asawa ko. Ronald? Tumayo siya sa may pinto. Hindi ako nakagalaw. Hindi ako makapagsalita. "Ako yung nakakita sa inyo," malamig niyang sabi. "Ako yung nagpapadala ng litrato sa inyo. Tonyo, gusto kong makita kung hanggang saan ang kaya niyong gawin." "Hindi. Nagkakamali ka. Hindi mo naiintindihan." "Naiintindihan ko lahat, Nina," sambit niya. 3 linggo na akong may hinala. May pagbabago sa'yo. Tama nga ako. May iba kang lalaki. Yun nga lang, matanda pa. Naiyak ako noon, Miss Love. Pero maya-maya naglabas ng pera ang mister ko. Yan ang perang pinadala ng matandang yan sa akin para sa suhol. Ako ang kumuha ng ebidensya. Dinala ko sa barangay. Hindi lang kita sinusubok, Nina. Gusto ko na ring mahuli ang matandang yan sa matagal na niyang ginagawa. Kaya walang tumatagal sa'yo eh. Kaya pati ang tiyahin ko namatay dahil sa'yo. Wala kang pinagkatandaan. Napatingin ako kay Mang Tonyo. Nalaki ang mga mata ko. Anong ibig mong sabihin? Na gusto mong mahuli ang matanda? Alam kong marami ka ng ginawang kabalbalan sa mga umuupa sa'yo. At ngayon, mauhuli ka ng matanda ka. Pati asawa ko tinalo mong hayop ka. Hindi ka na nahiya sa sarili mo. Lumabas ang 2 tanod mula sa gilid ng bahay. Hindi pa to tapos, Ronald. Wika niya. Kahit balibalik ta rin mang mundo, natikman ko ang asawa mo. Nalawayan ko na. Sabay ngisi ng matanda. Pag-uwi namin, wala ni isa sa amin ang nagsalita. Tahimik lamang ang anak ko sa may sala habang nanunood ng cartoons. Lumapit ako at niyakap siya ng mahigpit. Paglingon ko sa mister ko, tinignan niya lang ako ng diretsyo.
Hindi ako galit, Nina. Pero hindi ko alam kung kaya ko pa. At sa gabing yun, mas malamig pa sa hangin ang pagitan naming mag-asawa. Mula nung gabi na yun, parang may manipis na salamin sa pagitan namin ni Ronald. Wala siyang imik, pero hindi rin siya umaalis. Nandyan pa rin siya tuwing umaga, nagtitimpla ng kape, inaasikasong anak ko. Pero ako, para akong multo sa sariling tahanan. Hindi na rin niya ako kinakausap gaya ng dati. Paano ba? Alam ko namang nasaktan ko siya. Kahit anong paliwanag, may sugat nang naiwan. Isang gabi habang kumakain kami ni Miko, lumapit siya sa akin. Dahan-dahan, parang may kinakapkap na tamang salita. Umalis ka muna bukas, sabi niya. Napatigil ako. Anong ibig mong sabihin? Tulungan mo muna si Miko sa project niya. Doon kayo sa bahay ni Ate Lorna, magpalamig ka muna. Baka sakaling makaisip ako kung anong susunod na mangyayari. Hindi siya tumingin sa akin. Tumalikod siya agad at nagkulong na sa kwarto. Kinabukasan nun, Miss Love, sinunod ko ang gusto niya. Umuwi kami ni Miko sa bahay ng ate ko. Hindi na ako nagtanong, pero habang nasa may sofa ko, may mensaheng dumating sa messenger. Kumusta ka na, Nina? Hindi ko agad nakilalang pangalan. Si Miguel to. Hindi mo na siguro ako maalala, no? Nagkita tayo ng birthday ni Jam dati. Nabalitaan ko lang yung nangyari sa inyo. Kumusta ka na? Napakunot ang noo ko. Paano siya nakabalita? Paano mo nalaman? Nagpunta ako ng barangay kahapon eh. May inasikaso lang. Narinig ko ang pangalan ni Ronald. Tsaka nakita kita. Payat mo na ngayon pero di ka pa rin nagbabago. Maganda ka pa rin. Biglang bumalik sa akin ang alaala. Si Miguel, ang kababata kong napakatorpe. Ang tahimik pero mabait. Madala siya sa bahay namin noon kasi pinsan siya ni Jam. Kaibigan kong matagal nang nasa abroad. Salamat sa concern. Medyo magulo lang talaga ngayon. Sagot ko. Kung gusto mo ng kausap, nandito lang ako. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko nun, Miss Love. Pero para akong nahulog sa lambat ng atensyon na matagal ko nang hindi nararamdaman. Gustong gusto kong may paglabasan ng sama ng loob ko nang hinanaing ko. Mas lalo kaming naging malapit ng mga sumunod na araw nung tuloy-tuloy ang pag-chat niya. Masaya siyang kausap, magaan at tila naiintindihan ang bigat ng puso ko. Hanggang isang gabi, tumawag siya. Pwede ba tayong magkita? Tanong niya. Hindi yata tama. Hindi ko naman sinasabing gagawa tayo ng mali. Gusto lang kitang kumustahin. As a friend. As a friend? Ilang beses ko na bang narinig yung linya na yan? Pero nang gabing yun, tinanggap ko ang paanyaya niya. Nakita kami sa isang maliit na karinderya. Simple lang si Miguel. Naka-t-shirt at short pero malinis at maayos. Parang hindi pa rin nagbago. Maganda ka pa rin talaga, bungad niya. Hindi ko alam kung compliment ba yan o pambobola. Biro ko sa kanya. Hindi kita binubola. Alam ko na may mabigat kang pinagdadaanan. Pero gusto ko lang ipaalala na kahit hindi na tayo close katulad ng dati, may mga tao pa rin namang handang makinig. Napabuntong hininga ko. Nagkamali ako, Miguel eh. At ngayon, hindi ko alam kung kaya ko pa bang ayusin. Kung kaya pa ba akong patawarin ng asawa ko. Tao lang naman tayo, Nina. Minsan nasusubok tayo ng sitwasyon. Pero hindi ibig sabihin nun, wala ka ng karapatang bumangon. Napatahimik ako. Hanggang sa may dumating na mensahe galing sa mister ko. Pwede na kayong umuwi ni Miko bukas. Naayos ko na lahat. Hindi niya nilagyan ng love o kahit simpleng ingat. Pero kahit ganun, alam kong may pintuan pa rin siyang binubuksan para sa amin. Salamat, Miguel. Pero kailangan ko nang umalis. Kailangan kong bumalik sa asawa ko para ayusin ang sinira ko. Tumango lamang siya. Kung sakaling hindi kanya kayang patawarin, tandaan mo, Nina, na may mga taong hindi huhusga sa'yo. Umuwi ako kay Ate Lorna ng tahimik at kinabukasan bumalik kami ni Miko ng bahay. Pagpasok ko, may bago akong nakita.
Napakalinis at maayos ang bahay. May nilutong ulam sa mesa. Sa ibabaw may plato ko at may isang sobre. Binuksan ko yun at sulat kamay. Galing sa asawa ko. Binigyan kita ng espasyo para mag-isip. Ako rin nag-isip. Hindi ko kayang kalimutan ang nangyari, Nina. Pero parang mas hindi ko kayang mawala ka. Hindi dahil mahal kita lang, kundi dahil pamilya tayo. Lalaban ako, pero kailangan kong malaman. Ikaw ba'y lalaban rin? Napaiyak ako. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa pag-asa, Miss Love. Sa gitna ng kasalanan ko, sa gitna ng pagkalugmok ko, may taong tumindig para sa amin. Lumabas ako sa balkonahe. Hawak ko yung sulat. Nakita ko yung asawa ko nagwawalis sa labas. Nilapitan ko siya. Han? Tumingin siya. Tahimik, hindi nakangiti. Pero ako, tinitigan ko siya sa mata at sinabing, "Lalaban ako." Salamat. Simula nung gabing yun, Miss Love, nang sinabi kong lalaban pa rin ako, unti-unti kaming bumalik sa dati. Hindi agad-agad, hindi parang pelikula na isang yakap lang, ayos na ang lahat. Totoong buhay to, may pilat, may kirot, pero may pag-asa pa rin. Ang asawa ko, hindi man madalas ngumiti tulad ng dati. Pero nagsimula na ulit siyang makipagkwentuhan. Tuwing gabi, sabay na kami naghahanda ng hapunan. Si Miko, unti-unting nararamdaman ang pagbabalik ng sigla ng aming pamilya. Han, sabi niya isang gabi habang naglalaba ako. Mag-a-apply ako sa out-of-town project, 2 weeks daw, tapos uwi ng 3 days. Paulit-ulit. Napatigil ako. Matagal kang mawawala? Oo, pero mas mataas yung kita. At least, makakapag-ipon tayo kahit papaano at makakalipat na tayo kaagad. Tumango ako. Kung para sa ikakabuti natin, susuportahan kita. Gumiti siya. At sa unang pagkakataon, Miss Love, nakita ko ulit ang Ronald na minahal ko noon. Ang lalaking hindi perpekto, pero handang lumaban para sa pamilya. Bago siya umalis, inayos niya muna lahat. Iniwan ang listahan ng dapat bayaran. Inayos ang mga gamit ng anak ko. At syempre, niyakap ako ng mahigpit. Mag-ingat ka, sabi ko habang pinipigilan ang luha ko. Mag-iingat ako para sa inyo. At sa loob ng 2 linggo, pilit kong inaasikaso ang lahat. Si Miko, ang bahay, pati ang sarili ko. Hindi ko na kinausap si Miguel. Tinapos ko kung anumang koneksyon namin. Ayokong may gumulo pa sa desisyon kong ayusin ang pamilya ko. Hanggang isang gabi, habang nagluluto ako, biglang may kumatok sa pinto. Hindi si Roland, hindi rin ang ate ko. Pagbukas ko, si Mang Tonyo. Nagulat ako. Napaatras. Anong ginagawa niyo rito? Pasensya ka na. Yun lang ang sinabi niya. Bakit niyo ginagawa to? Siguro, may konsensya pa rin ako kahit papaano. Kaya humihingi ako ng dispensa sa inyong mag-asawa. Pagkatapos ay umalis na siya. Ilang araw pagkatapos noon, umuwi si Ronald. Pagbukas pa lang ng gate, sinalubong na siya ng anak ko. Papa, may pasalubong ka ba? Meron syempre. Niyakap ko silang dalawa. Hindi ko na pinigilan ang sarili kong umiyak. Sa wakas, buo pa rin kami. Handa akong ayusin ang lahat. Kahit araw-araw pa akong magsimula ulit. Hindi mo kailangang mag-isa. Ako rin naman ay maraming pagkukulang. Kung mas naging matatag ako bilang asawa mo, baka hindi tayo umabot sa puntong yon. Hinawakan ng mister ko ang kamay ko. Simula ngayon, bagong pahina tayo. Hindi para kalimutan ang nakaraan, kundi para maging mas matatag. Pagkatapos ng hapunan, habang pinapatulog ko si Miko, naramdaman kong tahimik na ang puso ko, Miss Love. Hindi dahil sa wala ng problema, kundi dahil alam kong hindi na ako nag-iisa. Nakahinga na ako. Ako ho si Nina. Hindi perpekto. Nagkamali pero lumaban. At sa tabi ko ang asawa ko. Lalaking hindi rin perpekto, pero marunong magpatawad.
At ang anak namin ang dahilan kung bakit lahat ng sugat ay dapat gamutin at hindi itago. Buo pa rin kami at mas matibay na ngayon. At sa kasalukuyan nga ho, Miss Love, ay nakalipat na kami ng bahay, malayo sa dati at mas tahimik. Sana'y nagustuhan niyo ho ang binahagi kong kwento. Nagmamahal, Nina.